Hello mga kapogi, ay good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. Ito po si Edward Taxina. Ayan, for today's video ay i-promote ko lang ang kanyang magpakailanman true story ay si John Andrew Esquiver. Ayan, medyo maingay manok. Pero guys, ayan, gusto ko lang i-promote kasi gusto ko din makatulong sa kanya dahil marami din naitulong sa akin si John Andrew, ang aking kaibigan, na dumami yung subscriber ko. Salamat. And mamaya po guys, meron po siyang magpakailanman true story. Ayan, mamaya po 8 p.m. Philippines time sa GMA 7 po. Ayan, ano po ni Mark Heras bilang siya po yung gaganap bilang Andrew, John Andrew. And sa lahat po ng mga supporter po ni John Andrew, maraming salamat po at subscribe po yung channel ko. And alam nyo guys, aabangan ko to talaga yung kanyang true life story. Talagang napakabuti niyang asawa, napakabuti niyang napakabuti niyang tao dahil sinuportahan niya hanggang dulo ang kanyang asawa. Alam ko, pinapantayan ko din yung kanyang mga mga vlog niya, mga sa Facebook. Alam naman ni brother yan. Pero nagko-comment ako doon, ewan ko kung napapansin niya. And ayun, sobrang dami na. Almost 8 months to 9 months siya nag-stay sa St. Luke. Pero ayun, napanood ko rin yung video niya doon sa kay Kuya Ogie. Grabe yung iyak ng talaga, yung mga binitawan niyang salita napakaganda dahil marami tayong natutunan doon dahil hindi habang buhay ay ganun na lang, hindi ka mawala ng pag-asa dahil pinaglaban yung asawa niya dahil doon sa may sakit nga yung asawa niya, and nakuha pa niyang mag extra sa mga anak niya. Alam ko, napanood ko rin sa anak niya, nag-aaral sila. After sabi niya, 1 hour lang yung kanyang tulog minsan. Kaya bilib ako sa kanya. Talaga nalata talaga yung sa kanyang iPad. Pero gan pa, bilib na bilib ako sa iyo, Idol John Andrew Schemer. Salamat ha. Napaka-blessing talaga. Mula nung nag-PNP ka, sabi mo sa akin dati, di ba sabi mo, brother, sabi ko, bigyan mo naman ako ng ganyan-ganyan. Sabi ko, binigyan ako, sabi niya, pasensya ka na, Edward, sabi niya, dito lang ako dito sa Baguio, sabi niya, dito sa Baguio daw ako nag-video. Kaya ayun, thank you pa rin ako kahit papaano, kasi nga, dumami yung subscriber ko, siyempre, dumami din yung followers ko. Kaya very thankful ako kay brother John Andrew. John Andrew, maraming salamat sa'yo talaga. Sa blessing talaga, it's a pleasure na nakilala kita. Ayan, basta wag niyong kakalimutan yung kanyang page, The Schemer din, tapos sa Facebook, sa YouTube, ganun din yung kanya kasi almost nagbo-bomb na rin yung kanyang channel sa YouTube kasi almost from 3,000 naging naging 10,000, 11,000 na siya ngayon, counting siya kasi pinamonitor ko din siya. Kaya congratulations sa brother, sana mag-boom pa yan. And sana maayos na yung kalagayan ng asawa mo. And sa lahat po ng mga supporters, at saka nababasa ko yung mga comment nyo yun sa mga ibang tao na nagbibigay suporta na kinukuha daw yung account niya. Yung ginawa ko po, binibigay ko naman yung details doon sa description ko, yung parang GCash, yung account number niya, para naman direct na sila tumulong doon, hindi na sa akin kasi mas magandang direct sa kanya. Yun, it's a pleasure na maraming taong nagko-comment sa sa video ko. Ayun nga, sobrang dami. Kaya yung mga mababasa ko sa comment dahil kay Andrew Schemer, sabi niya, i-subscribe na kita, sabi niya sa akin. Kaya blessing sa akin yung kahit 1 subscriber lang yun, napakahalaga yun kasi hindi lahat ng tao ay nanonood sa iyo. Kaya never stop na magpapasalamat ako kay John Andrew. John Andrew, maraming salamat kahit hinihintay ko yung message mo. Sana yung ibang tao na nag-message sa akin
dinadala ko na lang sa'yo para sila ni bahala mag-ano sa'yo, mag-communicate sa'yo. Okay? Ayun ako lang, gusto ko lang promote at gusto ko rin bumawi sa'yo na gusto kong i-promote din yung true story mo mamaya sa Magpakailanman. 8:15 p.m. guys, huwag niyo pong kakalimutan mga kabuging mga malabo. 8:15 p.m. po. Ayan, promote ko na rin yung kanyang Magpakailanman story. Mamaya, abangan natin to guys. Napakaganda at marami tayong matutunan dito. Okay? Hanggang dito na lang po ang video na to guys. Huwag niyo pong kakalimutan pag-subscribe aking channel, i-like, i-share, and subscribe. And also sa aking Facebook page, ay huwag niyo pong kakalimutan. Same din po yung pangalan ko, Edward Taxina. And yan po guys, maraming shoutout sa lahat ng mga nandyan. Hindi ko na kayo kailangang isa-isahin. Sa lahat ng mga subscribers and followers po sa TikTok and sa Facebook. Maraming salamat po and nag-book po yung aking video. And sana po guys, supportan nyo rin po ang aking video na to. Okay, maraming salamat po and thank you, God bless you all guys. And salamat ulit, brother and kaibigan ko na si John Andrew. And congratulations, sana may successful ng yung Magpakailanman short story. Maraming salamat po guys and God bless.